Kumusta tayo dyan guys? Sana all good tayong lahat. So today ay sasagutin natin yung isa sa pinaka na tanong sa atin. Ilan ba lahat ang aking mga gagamba, ang aking mga tarantula? Kasi kahit ako eh, hindi ko alam kung ilan lahat ng mga tarantula ko. So yun, bilangin natin. Tagal-tagal ko na nagkikip ng mga tarantula eh. Ngayon lang ako magbibilang kung ilan lahat ng mga tarantula ko. So alamin natin. Okay, ang una natin ay e, Sinestis SP Blue. Napansin ko, mayram tayong exub sa loob. May exub dito sa loob. Yan you know, o, bagong bihis siya. At dito siya nagdapat na kanyang web na pagmomoltan. Nandun siya sa loob. Yan, female to na Sinestis SP Blue. Napakaganda, mukhang wala na yung bad molt niya. So ayos na ayos. Check this out guys. So, yung kanyang ulumang carapace eh, nahiwalay mula sa katawan. <laughs> you know, parang maganda itong pendant, no? Lagyan ng resin, tapos gawing pendant. Ay, may punit. Hindi na siguro. Napakalupok. Oh, punit na. Ayan guys, so, ipis na nag-break dancing, oh. Kaling, no? <laughs> Joke lang. Uh, ko ng pagkain itong ating Sinesis SP Blue kasi sa tingin ko, ready na siyang kumain eh kasi yung kanyang exo-bee nakahiwalay, nakalayo na sa kanya. So, tingin ko eh, nag-hardening fangs niya. Gusto ko sanang i-check kaso mag-flick ng articulating hair story ayaw kong mag makalubo yung kanyang abdomen kasi napaganda oh. punong-puno ng buhok kung <laughs> kong makalubo so mag-iwan ako ng pre-killed na dubia papatihaya ko lang siguro dito malapit-lapit sa kanya yan tapos babalik ko na lang kanabukasan pakapawin na lang natin no yan eto yung tarantula ko na na breed tapos ng itlog kaso yung laman ng itlog niya eh parang mga nasunog hindi naging successful So mukhang tumult siya guys at good sign kasi you know, kalbo yung kanyang abdomen kasi nung nangitlog siya, binalot niya ng urticating ears yung kanyang itlog, yung kanyang egg sac as a protection din. No? At ayan, hindi ko na siya pakainin kasi hindi naman talaga talento na feeling today. So ang pangalan niya ay Pampobetius SP Tigris. Yan, empty na yung kanyang water dish. Ito naman guys ang ating mature male na tira po blondie si Kaido. Ayan guys tira po sa blondie. Ito yung kumana kay big Mama yung tira po blondie na female natin syempre. Kaso yun nga na DKS at na dead So ayan malungkot na si Kaido. Next ang ating Acanthus Curia Geniculata. Um, sundan nyo yung bilang guys ha. Hindi ko binibilang eh. <laughs> ayan siya. Ayan gumalaw siya. Mukhang gutom siya. Sorry pero hindi tarantula feeding ngayon kasi lang tayo sa vlog. At ayun, yung water dish niya may mga spring tails. <laughs> Bikan natin. Classic na classic sa tarantula keeping. Yan, ang ganda ng abdomino. Pag hindi ni-strawboy, yung abdomino punong puno ng buhok. Walang bald patch. Napakaganda. So, payo ko lang sa mga tarantula keepers dyan. Huwag niyong um, ni-strawboy mga tarantula nyo para hindi nagpipit ng na urticating hairs. Para laging malago ang buhok. Oops. Baka magpipit ng urticating hairs. Tira po sa steer me. Ayan siya guys. Ito yung nilios natin na nakaraan. Ayan na napakaganda no. Kulay kalawang. <laughs> okay naman yung kanyang setup. Konting refill lang ng water dish. Ito mated to twice. Um, yan. Uh, Pampabetyo SP mascara. Yung date na na-mate siya. Uh, at hindi pa siya nagili ng egg. Kaya istrobohin eh, muna natin. <laughs> so ayan siya guys. Um, ayaw lumabas. Yan pero yun nga um, mukhang grabe na rin siya, no? Um, bilog na bilog na rin yung abdomen, no? So, marami na siguro ito ng egg. Anin pala lang na ko, guys, pero nasa 4 minutes na yung video. So, bibilisan ko na, tsaka medyo nakangating ngating na rin ako. <laughs> Yan, dalawang tipokalenya siladonia. So, hindi naman primal tong mga to, kaya siguro pwede kong palabasin yung isa. Yan, para sa inyo guys, eh, nilabas ko na yung isa. Yan, tipo niya sila doon niya. Um, dwarf tarantula sila eh. Nakuha ko sila April 2021. So, isang taon na sila sa akin. Napakaliit pa rin nila. Compare nyo guys, so sa koko ko, hindi sila lumalaki kasi dwarf nga sila, diba? Tapos, babagal pa siguro yung paglaki nila. Pero, gusto gusto mo naman sila guys. Healthy, healthy sila. Yan, napakaganda, no? So, yun, balik ko na to sa kanyang lagyanan. Baka makawala pa. Mahal-mahal nito eh. Um, baka tumalun to guys. Balik natin. Balik ka sa loob. Ayun, pasok. Pampobetius SP Solaris. Ayan siya guys, napaka astig ng kulay niya. Kailangan niya na mas malaking water dish. Oops, <laughs> sinusugod niya yung tubig. <laughs> Relax ka lang. Sa so next na feeding mo na pa ito yung mga moves mo. Ito yung natatanging nakakagat sa akin na tarantula. Ang naka first blood sa akin. Huwag ko guys kasi tumatakas siya. <laughs> ang kulit eh. Lagi itong nagbubolt sa akin eh. Kaya yan siya ang po sa SP Columbia. Tapos, eto naman, hindi pa ganun ka gandang kulay, pero yung adult female nito ay eh, napakaganda. Basta yun, ang Pampo Betius Antinous Lightning Blue. Si Not Just Pampus, eh, mayroong female nito. So, tol, paki comment na lang yung picture nito. <laughs> Galing sa akin yun, eh, binili na sa akin. Eh. Uh, Nauto niya ako. <laughs> pero, goods na goods yun kasi uh, magaling magalaga yun si Tol Natchez Pampos. Hindi ko masabi yung pangalan niya ba kasi ayaw niya, baka, ayaw ng kanyang tunay na pangalan ni. Eh. Basta kilala na ng mga kanya ng mga season keepers dyan sa Pilipinas. Ito, <laughs> isa rin napakatagal lumaki, Gramostola Rosea Red. and siya, mukha siyang tree Basahin lang natin dito ha. Iyan. Ito ang ating Pampobetius SP Hexa. Ayan siya. Sorry guys, wala muna ng feeding ngayon. Oops, sinusugod yung tubig. Mukhang gutom na gutom sila. Ang <laughs> hindi kayo ma-dehydrate. Kasi yung mga feeders ko, hindi pa sila got loaded. Gusto ko yung got loaded siya. Yung Senesis SP Blue, kailangan ko lang iwanan ng feeder yon para kung sakaling ready na siyang kumain, eh, may na kasi makakain kasi diba, uh, tapos yung siya mag molt Ifibopus, ah uh, dito siya sa likod ayun siya sa likod hindi ko na papalabasin guys pero ayun ang ating blue fang tarantula maganda to guys solid na solid to eto nasa labas ang ating serio cosmos elegance trinidad dwarf eto yung may puso na shape sa kanyang abdomen tapos ganda parang tiger tiger pa yung gilid ng yung abdomen no? yan siya napakaganda no dwarf tarantula din to So yun, maliit lang siya. Hindi ko alam kung anong adult size pero maliit lang of course kasi dwarf eh. Ito guys, sub-adult male na Pampobetius SP Costa. Ang mga male ng Pampobetius eh may pagka-purplish yung kanilang mga legs eh. Yan o, oh. diba? Pinakita niya o. Oh. On cue. <laughs> ito isang old world na tarantula na female na napakaganda ang ating harpaktira na Macensis Meron tong water dish eh, kaso nataburan yun na rin eh. <laughs> Kaya, ganito mo na ginagawa ko. Isa to sa paborito kong old world species. Paktira ng Mackenzie's. Ganda kasi o. Oh. Abong kulay. Mukhang may excited nang magpakita ang ating uh, Pelonobius Mythicus King Baboon Tarantula. Ayan siya. Um, hindi ko na siya nilipat sa mas malalim na enclosure, mas malalim na substrate kasi yun dapat ang kanya. Kasi na uh, settled na settled siya dito eh. Lakas-lakas siyang kumain dito eh. Tapos, ayun, goods na gusto naman siya dito. Ayan siya guys, Oh. Diba? Gandang... <laughs> uh! Pa hiss siya. O nag stimulate siya. Sssst! Sss, kumaganon. Dito ko binasi ang name na Schizophilma TV, ang Schizophilma by Karinatum uh, check natin wala pa siyang pangalan <laughs> Ayan, siyang yun siya ang ganda oh. ganda no at yun mukhang nag molt siya parang ready rin siguro siyang kumain no kapag kanyan na uh, nag molt na um, tinatry ko na rin pakainin kasi hindi ko alam kung kailan siya exactly nag molt eh Ayan guys so pre-killed na nymph iwan ko dyan baka sakaling kainin niya yung guys, tatlong encyclotella olivacea. Magkakaparit tong mga to. Itong dalawang to eh, bagong molt din oh. Pero tingin ko, hindi ng silang kumain kasi nakalabas na yung kanilang exop. Tapos, yung kanilang entrance eh, bukas na naman oh. So, kakain na tong mga to. Itong isa, mukhang hindi siya nagmolt. Siguro ito ang female. Nadidelay siya ng paglaki. Itong limang to guys, ay eh, mga pormyctopus. Meron tayong pormyctopus sp. dominican purple. Ito siya guys, yan. Maganda din ni nito eh. Ayan you know. oh. Oops, <laughs> patubig lang tayo ha. Ah, great siya. Permictopos auratus. Yan ang um, Cuban bronze. <laughs> Krabi, sinugod yung tubig ha. Yan ang Cuban bronze tarantula. Permictopos cansi redes. Ayan <laughs> siya guys. Wala yung water dish niya. Misting na lang dito. Pakita ka. Oops. Galit na galit ha. Yan ang Pulmigtopus si <laughs> Isa na namang Pulmigtopus Auratus. Ayan siya. Yung substrate niya basang basa pa kaya ayaw ko munang ganyan. Ito naman guys, Tremolt, laki ng chan, tapos nahingitim na at makintab, signs ng Tremolt. Ang ating Pulmigtopus SP South Hispaniola, ito yung Tremolt din. Yan ang ating, sakit lang guys ha. Ang ating Tirinopelma zima'y ang ating Brazilian Blue. Isa sa pinakamaganda na classic na species sa tarantula keeping ang Gramostola pulchra ang ating Brazilian wooly Black. Ganda ano? Ito ay female to. Solid ang ganda. Napaka docile nito eh. Tabi ka. Kit-kit mo. Tubig lang muna ngayon. Wala munang pagkain. Ito, isa sa mga nabilid ko ang Halpaktila Caferiana. Binenta ko tapos binalik din sa akin kasi yung pinagbentaan ko eh, um, nag-quit. May, oops. <laughs> tapos, eto Black Epel Mahamori. Galing din dun sa, nagbigay sa akin ng Caferiana na nabenta ko sa kanya. Yan. Dilig-dilig lang muna tayo guys ha. Tapos, Kilobrakis SP Electric Blue. Yun siya. Hindi ko na binubuksan ng buo kasi magbubolt sila. Kaya advantage tong takip na may window. Tapos ito, ayun, tumatakbo-takbo ang Sinunocosmia caris kasipes whistling spider. Nagtagaw na sa lungka niya. Siya lang na na gumamit ng ginawa kong lungka na yan yung disposable na plant pot. Ito isang Philippine species, ang Ornitoctone SP Davao Oriental. Hindi ko siya nakikita pero andyan lang siya guys, buhay na buhay yan. Ito naman ang ating Salmopeus Cambridgei, ayun siya. Yan. dilig lang ha. Para hindi sila ma-dehydrate. Isa rin Philippine species, ang Or Orpnaceus SP Blue Panay na hindi ko rin nakikita. Yan lang, para ako nag-aalaga ng lupa. Yan sa loob, buhay pa siya. Kasi lahat ang mga nilalagay ko yung kinakain niya. kaya ginagawa-gawa ako muna, yung misting-misting muna. Kailangan din yung i-rehouse to. Yan ito, eh, kailangan natin itong i-rehouse ang ating... Oh, uh, mayroon pang ising kakos na Hindi niyo pa kinakain na. Trigmopius traculentus. Yan, may mga kona kasi dito. Yung mga bolos, hindi ko makuha-kuha. eh no. Sumasabit na eh kasi tingnan nyo naman guys punong-puno na ng sapot at nag-molt siya yung kanyang exubo tapos nandun siya so sakto yung ipis na nilagay ko makakain niya na yan pero hindi siya got loaded kaya alisin ko grabe malito dap boot nilang lang hindi naistorbo ng ipis yung molting process niya at hindi ko makuha guys kaya ko na lang eh nasira tuloy yung part ng kanyang web castle nilabas niya kanyang exub nakalabas na so ibig sabihin ay ready na kumain to so kahit maiwan ko na dyan yung ipis kahit hindi ka loaded eh, may sustansya pa rin kahit pa paano. <laughs> Yan. Kailangan na itong rehouse, so siguro next time na lang, no? Pampobetius SP Mascara Mature Male. Ito yung kumana sa pinakita ko kayo ng Pampobetius SP Mascara na parang nasa bahay kubo. <laughs> yung mated. So yun, yeah, na naman siyang kondito bakas ng pag sperm induction. Sperm web. Yan. Ito yung 10 years ko nang sinasabi na i ko ang Berte pa yung pangarin ni Kafubi Bostum. Ayan siya. Nag-ukay na ukay Dapat to po Kaso hindi ko pa nanidiyo. Sorry. Tapos yung lupa parang laging parang unti-unti nang nauubos. So yun, kasalanan ko to. So i ko din to next time. Sorry. Tapos eto naman. Bagong multo nakaraan. Ang ating Papa Betios SP Platioma. Ayan o. Ganda o no? Huwag ka mag-click ng ating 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 ganda, no? Ito yung nag-mold din itong nakaraan. Ang ating synestis SP light yan basang-basa yung substrate. Kaya hindi ko na mabasain. Ayan, so, oh. hindi ko na mabuksan kayo ah. sa, ayan, ang ating synestis SP light Ang ganda niyan. Isa na namang synestis SP light Isang male at isang female kasi sila, eh. So, ayan siya. Ito hindi po lumalabas yung coloration pero ayun, lalabas din yan kapag nag -mold. Isa na namang Philippine species o nitok to na yun ni SP South Cotabato Lowland. Um, itong isang to mature male na ito. Kaya, yan, nakatambay na lang sa labas, hindi siya nagtatago. Ayan, napakaliit na mature male. So, ayun, patubig lang dito. Oh, <laughs> wala siyang kapartner. Isang pre na posiliteria metallica. Ayan siya, kulay blue. Kaso pre-mold siya basang basa pa naman yung substrate sa ilalim so okay lang to misting lang to para may mainom-inom siya sa ibabaw yan ito maganda to guys ang omotimus shote shote um, malaki laki na rin eh kaso lagi siya nagtatago at tingin ko pre-multi siya yun yung kanyang ano, abdomen parang tiger no? so, yung kanyang legs hindi siya siguro eh areas ko rin to soon. Ayan, tutubig lang. Sa ilalim may eh, moist pa naman eh. So, goods na goods lang to. Kahit misting muna. Philippine species din guys. Or nito ko na ni SP South Cotabato Lowland. Eto, hindi ko to nakikita. Pero kapag nagulo ko ng pagkain eh, kinakain na nakakain naman. So, ayun. Boya pa siguro siya. Ito <laughs> isang arboreal ang ating Iberapora diversipes. Kumakapit yung mga bato. Andun siya, hindi siya pre-mold. Ayun siya. So, missing lang din dito. Diyan sa ilalim, tsaka sa ibabaw. Para oh. may mainom siya. Kilo Blackies Wanini na Spiderling. Nagtatago din. So, missing misting lang din dito. Pero, buhay yan guys. Isa na namang harapak tira ng Mackenzie's. Ayun siya, nagtatago. Same to sa kanina, no? Pares lang ng Mackenzie's. So, makapal yung sapot dito sa ibabaw ah. pa na ulit kaya ito. Ayan, basahin natin dito. Oops, <laughs> nagwawala siya sa loob. <laughs> naka pus post. Itong e, enclosure na ito, may mga maliliit na molds dito. Mga molds molds. So, ang posibilidad ay metallica. Kailangan ko siyang i-rehouse. At ayun, ayun siya guys. So, um, female siya kasi hindi ko pa na-confirm sa exob niya eh. So for the housing din to. Okay, last batch guys. Itong mga naka-glass enclosures. Unang-una na tong Clomatopelma senipubescens. Ito siya. Medyo bago-bago siya dito sa enclosure na to kaya hindi pa masyadong makapalong sapot. Pero goods naman siya dyan din guys. Okay na okay siya dito. and siya ang ganda. Ano? Tapos, ang ating hindi <laughs> na maalis yung kamay ko. Yan. <laughs> Ito ang ating um, salamopeo is cambijay. Ito yung superstar ng SPTB Isa sa mga nauna. Um, yan. Gumawa na siya ng proper na longga, guys. and yung... Nalorobot na. Yan yung dirt curtains na tinatawag ko. Oh. Nandun siya. Ito yung naghahanap to ng boyfriend. Eh. Kaso, hindi ko siya pwedeng i-breed kasi. <laughs> so, bang common na ng pimit ng pick and dito sa UK. Hirap i-out. Hi hi so, ayan. Kapalang sapot yung guys sa lobo ganda ng kanyang dirt curtain na uno ganda safe na safe sya, gumagalaw si ko na si Kumatopel ma GBB tapos eto na mate to kaso hindi nag uh, hindi na siya nag clean ng egg tapos yun yan ang ating ensayo katela olivacea nandun lang sa sa likod hindi na makita pero <laughs> goods naman yan guys um, Merong mating ng Insight Cartel Oliva Sierra sa YouTube kung gusto niyo makita yung yung adult form ng female, yung coloration ng female tsaka adult female tsaka adult male, basta 'yun. Tapos ito yung uh, natin recently, ang ating Avicularia quitara. Nandoon siya, guys. Coach na coach siya doon. Nag-start na din siya maglayo ng kanyang webcast. Sana edamihan niya pa, ano? Tapos, eto, in Sayo Catella ang nanay ng tatlong ito. Tatlong slings na in Sayo syempre. Ito yung nanay. Napakakapal din ang sapot, kaya there's no point na ipakita sa inyo kasi hindi ko yun, hindi ko siya may Hindi ko siya may papakita sa inyo, pero nandyan lang siya, guys. Lumalabas din sila minsan eh, kapag, kung, eh, kapag mga ating gabi or Madaling araw. Tapos, muna center po sa Balfori. Ito yung ating dating communal. Apat sila dito. Yung tatlo, male sila. Pinamigay ko na. Tapos, yung natitre, na lang na female. So, nandun siya sa pinakalikod. Hmm. Ito lang siya, guys. Nabigat kasi itong mga glass enclosure. so eh. Kaya, minsan yung eh, mas-trip ko yung mga, mga tubs-tubs lang. Eh. Napakabilis na i-maintain. Eh. Tapos, ayun. Pero, pang-display, syempre, ito. Kapag may na tayong proper na exotic room, lahat lahat ng total na dapat. <laughs> At ito naman ang ating Kilobrachis fimbriatus. Nandun siya guys. So no Adult female to. Naghahanap rin to ng kamate. kasi hindi ko rin siya breed kasi napaka common na rin dito niyan. Mahirap ibenta, mahirap i-out. Akala ko tapos na guys. <laughs> ito pang huli. Ang ating, um, ito yung ating LSD Earth Tiger. Ito ang ating Haploclastos devamata nandyan sa, sa pinakaloob. Hindi ko may pakita. Kaso may picture ng Haploclastos ba diba, mata sa aking FB page. Check nyo lang doon yung tsula niya. Napagandang kulay ng tarantula ito. Panglas na siya. Ito <laughs> naman, mga pumanaw na mga taxidermy natin. Pinapakita ko lang pero hindi sila kasali sa bilang. Ito yung mga past na nakalaga natin noon. No? Ito yung ating latest na taxidermy, ang Caribbean Versicolor. Yan. Ah, okay na siya. Walang amoy. Kahit nung bagong taxidermy pa naman niya, eh, wala na siyang amoy. Eh. Pero yan, pang display ko lang. So, yan guys, ang ating mga alagang tarantula. Kaya nang bahala magbilang guys. Hindi ko nabilang sa vlog na ito kasi malilito ako. Uh, at comment nyo na yung bilang nyo. Tapos check natin kung tama kayo. ayun <laughs> guys, um, kalakasan kong mag-keep ng tarantula na nakapakadami kong keep noon. Talagang sobrang siguro doble pa dito. Noong 2021, ganyan, 2022 sa 2021. Kalakasan kong mag-keep ng mga tarantula. So, ngayon eh, medyo alalay muna tayo, hinihini muna tayo kasi may na tayong mga alagang ahas, meron tayong tatlong ahas, dati apat kasi naman tayong isa. may pa tayong mga scorpion, syempre, may pa tayong leopard gecko doon. Tapos may pa tayong mga frogs dito. Uh, natutulog na sila, patay na ilaw nila. May mga kapatay, centipedes, yon, Kaya inahinim mo na tayo guys, tsaka wala na din tayong space dito sa ating maliit na exotic room. <laughs> Pero hopefully in the future, eh, magkaroon tayo ng malawak na exotic room. Malay natin, di ba? So, ayun guys, maraming maraming salamat sa pagbilang ng ating mga alagang tarantula. Comment yung bilang nyo. Maraming salamat guys at yun. Nasagot na yung tanong natin. Well, sagutin nyo sa comment nyo. Well, sa pagbibilang nyo. Basta yun guys. Salamat at chill lang tayo sa Skitso Palma TV.